What's up guys? Again, this is Mitch and for today's video, a day with my life. Kasi bigla nang mas piniling makipagsapalaran dito sa Manila. For today's video nga guys, tara at samahan nyo ako sa aking morning routine. At dahil tinanghali na naman tayo ng gising eto at kumakalam na ang aking tiyan, kaya naman dali-dali na akong bumili ng makakain. Bibili nga ako dyan ng ulam, simula breakfast at kung kakayanin ay hanggang dinner. And as a living independent na magti 3 years na here in Manila, marami na talaga akong natutunan dito. Tulad na lang nang mamuhay ng mag-isa nang walang inaasahan na kahit sino. Biruin nyo naman nakarating ako dito sa Manila nang walang kaalam-alam at naghanap ng trabaho ng mag-isa. Walang backer, walang kakilala, ganda lang talaga. Cheers! At sa mga di po pala nakakaalam ay nandito lang naman ako sa Quezon City. Nagpapalak-palak. At ako po ay nagtatrabaho sa isang construction site. Tagapala ng baybay. Cheers! At sa tinagal ko nga dito, kahit mga sulok-sulok na mga karinderya ay alam ko na. Pero kahit medyo may kalayuan ito sa mismong pinag-iistihan ko, ay dinadayo ko talaga ito dahil nasasarapan ako sa mga luto at taga Bicol din sila. Sa Ropa ay namimiss ko talaga ang mga gantong klase ng lutong bahay. Budget ko nga dyan per day ay tinatry ko na dapat ay maka 150 lang ako. Good thing dahil ang nagastos ko lang dyan sa pagbili ng ulam ay 145. Pero feel ko talaga ay kukulangin ako sa ulam kaya naman napabili ulit ako dyan. Kaya naman bumuli pa ako dito sa isang karinderya na pinagbibilhan ko na merong taga Bicol din. Hindi ko nga maalala kung anong pangalan ng karning binili ko. Basta ang alam ko ay paborito ko siya at hinahanap ko siya sa mga handaan like kasalan sa Bicol. Basta araw siya kaniyo. Karning baboy siya na mabuto tapos may ketchup. Basta iyon na to, natatakam lugod ako. At yan naman ay nagkakahalaga ng 80 pesos kaya naman yung goal na 150 budget per day, hindi nasunod. Kaya pabalik na ako dyan kung ano pang magkabarakal ko. Impulsive buyer pa naman ako lalo na sa pagkain. Pero okay lang yan dahil sa pagkain lang naman ang iniisip ko dito. Dahil yung bayad sa tubig at kuryente pati na rent sa boarding house ay free na yun. Kaya walang titipirin sa pagkain. Pero takot man tumaba, okay lang, wag lang yung tiyan yung tumaba. Alay ba yun? Diyan na talaga ay nagmamadali na ako sa paglalakad dahil damang-dama ko na talaga yung gutom. Paano ba naman kung magkakanyaning pamahaw kung bakong alas 10 ay alas 11 ng tanghali? Kaya rutoy gutom ang atake. Bako na yan diet dying ka na. Tapos ang tanghalian niyan kung hindi alas 3, alas 4 ng hapon. Tapos ang pinaka-dinner niya mga alas 8 na ng gabi o kaya alas 9. Diba? Perfect! Pero pag sa Bicol, di ko to magagawa. Kung dahil mauubusan ka dyan ng kakanon, bahala ka sa buhay mo. Fast forward at nasa barracks na ako dyan at kakain na talaga ako hindi ko na to kaya. Ang mga bulati ko sa tulak nag-iriwal na. Pero so far kahit pagod at gutom, cute pa din. Dumali-dali ka na neta, sinasabi ko sa imo marurutos ka dyan, may time ka pa talaga magparapakyut dyan. Tapos itong karne na hindi ko pa din maalala yung pangalan, basta yun na yun, hulaan yun na lang. Isa't kalahating rice, saka itong okoy na isang pagkain na namiss ko din sa amin. O ano pa kaya, magkuruan ng plato, tamaha na kita. At magpasalamat sa pang-araw-araw na hindi tayo nagugutom at nauubusan ng mga blessing. Kaya thank you Lord at nawa itong mga pagkain nito ay magsilbing nutrisyon, proteksyon sa pisikal at spiritual na pangangatawan. At magsilbing kagalingan sa anumang uri ng sakit. Sorry po, kumakain na ako dyan sa video, pero nag-pray naman po ako, di ko lang na-videohan. Alam nyo, isa sa nagustuhan ko, kapag living independent ka, ay malaya ka kung anong gusto mong gawin. Malaya ka kung anong oras mo gusto gumising, matulog, kung anong oras ka kumain, napupuntahan mo yung gusto mong puntahan, nabibili mo yung mga gusto mong bilhin, kung kaya, nang walang dumidikta o nangingialam sa mga decision mo. Pero homesick lang talaga dito yung kalaban mo. Lalo na kung dikit at may pakialam ka pa sa mga pamilya mo. Pero syempre naman, dahil hindi ka makakaranas ng tagumpay kung wala ka ng pakialam sa mga taong nagbigay ng buhay sa'yo. So paano ba yan? Hanggang dito na lang aking video. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Paaram.